malinis ang tubig sa bahay para masigurong walang itong dalang sakit tulad ng cholera. Ito ang mga pwedeng gawin. Pakuluin ang tubig ng 2 minuto para patayin ang mikrobyo. Takpan at hayaan lumamig, saka isalin sa malinis na lalagyan. O maglagay ng tabletang chlorine sa tubig at sundin ang tamang paggamit nito. Pwedeng magkaroon ng amoy o lasang kemikal ang tubig pero malinis pa rin ito at ligtas inumin. Inumin ligtas, tayo ang lunas. Isang paalala mula sa Department of Health. Ganito ang mangyayari sa'yo kung hindi ka naka-helmet. Ganyan din mababasag ang ulo mo. Nitong Marso, may naitalang 5,010 na kaso ng road traffic injuries. Karamihan dito ay motorsiklo na may 3,649 na insidente o 72.8% ng kabuuang bilang. Sa 3,649 na motorcycle riders, 277 lamang o 7.6% ang nakasuot ng helmet sa oras ng insidente. 3,372 o 92.4% naman ang walang suot na helmet. Alam nyo ba, ang tamang pagsusuot ng DTI-approved helmet ay nakababawas ng 6 na beses ng posibilidad na pagkamatay at 74% ang bawas sa tsansa na magtamo ng brain injury. Kaya ugaliing magsuot ng helmet. Paano nga ba ang tamang pagsuot ng helmet? Una, dapat siguraduhin na DTI prescribe ang helmet. Hanapin ang Philippine Standard or PS Mark o ang Import Commodity Clearance or ICC sticker. Pangalawa, tingnan ang sukat at placement ng iyong helmet. Dapat sakto sa noo, hindi masyadong mataas, hindi masikip at hindi rin maluwag. Pangatlo, i-buckle ng maayos ang chin strap. Dapat ito ay sakto pero komportable. Basta driver, road safety lover. Dahil sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Tired of long queues? Worry no more. File your BIR Form 170RT or the annual income tax returns for corporation, partnership, and other non-individual taxpayers, subject to the regular tax rate at the comfort of your homes, using the EBIR Forms version 793. Fill in the portion for tax identification number, RDO code, and line of business. Key in your taxpayer's name for individual taxpayer and registered name for non-individual taxpayer, together with the registered address, zip code, and contact number. Also, do not forget to secure a valid email address to receive your filing confirmation receipt. Select 1702 RT version 2018C and you're good to go. For line number 1, just click the appropriate accounting period, whether calendar or fiscal year. For number 2, fill up the year ended. Choose and click yes or no whether it is amended return or not for item number 3, and whether short-term period return or not for item number 4. And choose the applicable alphanumeric tax code or ATC in item number 5. Moving on to part 1. Issue sa masa. Issue sa masa. Pagtuki sa mga nag-unang issue sa katilingban. Issue sa katilingban. Pagklaro sa mga nag-unang hisgutanan. Sa masang katauhan. Magbalanse sa matag interes. Sa ngalan sa kaangayan sa tanan. Issue sa masa. Uban ni June Bersamin. Issue sa masa. Issue sa masa. Issue sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio! Davao, Mindanao, Timog Pilipinas, Timog Kalibutan, good morning. Welcome to Sabdini sa itong panagmanuban sa programang Issue sa Masa. Adlaw, mga ikala na Biyerkules, so gapit sa 27 na ning bulan sa Agosto 2025.
Kamusta mga suki na to sa hanginan, na to mga suking tigpalubay? Sadya po kami ng hinaot ka na kamus may panglawas, kapiskay, kadasig sa kinabuhi. Samtang mag-utang uban tamay ka, gikan nini mga oras agad sa oras sa alas 9 karong buntaka. Alang siyempre sa mga balita, informasyon, mga katikanan, mga isgutanan, ato may galag sawaan sa sulod sa duha katak na nato panagkuyog sa kahanginan din sa 90.7 Love Radio. Makita o mabati samtang mga higala sa ato ang Facebook page, ang June Bersamin Issue sa Masa. Alang sa ato ang FB Live. Palihog lang, paki-like and share. Give your comments. Yung mga suggestion, mga greetings sa ato ang mga higalang FB Live. Aron na to ang direktamente nga mabasa. Alang kaninyo og ngadto sa mga hingtungdan, mga higala. Sa ato ang mga ka-ISM din ha, mayong buntag. Sama sa naandan mga bahay, nagkatag-atagay pagtagad, karoon nga buntaga. Pila sa ato ang mga hisgutanan, mga higala. Issue sa masa. Issue sa masa. Pagtanggal kang PNP Chief Nicolas Torre III, isip PNP Chief sa nasod, nagmugna og lain-lain nga mga pagduda. Issue sa masa. Issue sa masa. Samtang Senador Bato de la Rosa naluoy sa kidangatan ni PNP Chief General Torre, luyo sa iyahang kalagot nunod sa gihimo ni Torre nga mga kabalbalan samtang naa sa serbisyo. Issue sa masa. Issue sa masa. Samtang paghulip kang Torre si PNP Chief, nagpakita lamang kuno na manggamitay gayon ang kasamtangang administrasyon o dili maantigo mutanaw og utang kabubuton. Issue sa masa. Issue sa masa. Sa laing bahin, palpak nga flood control project o uban nga mga infrastructure project gipahid ni DPWH Secretary Manuel Bunuan sa Duterte administration. Og nagsulti kung doon naman kuno'y palpak ang Marcos administration, isolated lamang. Issue sa masa. Issue sa masa. Arrest warrant alang sa mga kontraktor sa flood control project na palpak. Ipagula kuno sa Senado kung dili mo sunod sa subpina ang mga hingtungdan. Issue sa masa. Issue sa masa. Sa laing bahin sa politika, motibo ni Baguio City Mayor Magalong sa pagbatikos sa administrasyon ni PBBM, gidudahan nga politika ragi hapon. Dili pabor kang VP Sara, dili pabor sa administrasyon, apan sa pinklawan og mga yilog ngipon. Issue sa masa. Issue sa masa. Pangulong Bongbong Marcos gimahay sa mga anti-corruption crusader tungod sa pagbungkag niini sa Presidential Anti-Corruption Commission nga kanhi gimugna ni Pangulong Rudy Duterte. Issue sa masa. Issue sa masa. Kada guman pa mga igala mo ay magalangkob sa ato ang panagkuyog. Panaguman-uman din sa programang Issue sa Masa sa 90.7 Love Radio. Ayong buntag sa tanan nato din ang mga kasimanwa, mga kalumo. Ano na yung nagsumay din sa ito ang programa over 90.7 Love Radio. Sa mga taga downtown area, mga taga Boulevard, mga taga Bukana, taga SIR, Matina Crossing, Agdao, Buhangin, yan, Tugbok, Kalinan, Turil District. May ubay na yun niya. Ilang, Tibungko, Saksa. May buntag ninyo din. Nagkatag na ni mga higala. Ang ato ang mga suking tigpanubay. Salamat kayo sa inyong pagsalig dinhi sa programang Issue sa Masa. Amo pa ni kamutan
ang kana bang mas satisfying mga higala ang ato ang programa matag adlaw kay kaning pagprograma mura pod ni siya mga higalag kaminyoon kinahanglan dunay katagbawa. Kay og dili mo matagbaw dinhi sa tuang programa, delikado. Basin unyag mobalhin ngadto sa silingan. Muna ang kaminyoon. Mura ni kaminyoon ning magprograma ta kinahanglan dunay satisfaction mga higala. Sama anang ingon nila nga bag-o pa, di pa na magbulag, di pa na mag-away. Pero dili masatisfy mga higala nako. Delikado mo ambak ngadto sa silingan. Alright. Una ko mga higala mosugod sa pagtoksip sa paghinai aning mga isyu tugtis ako ninyo pasupot ning mga pasiuna nga mga greetings karo ga buntaga gikan sa tuwa mga suking tigpanubay si Luz Salazar Joan. Good morning. Attendance lang po. Niya shout out kay Ray Joan, Barangay Tambo, Island Garden City of Samal. Uy, taga Samal ang unang nakagreet sa to Lloyd Ibasitas, good morning. Sa mga ISM ko Noel Recentes, si Bel Joy Sirato Cero, may buntag din o sa tanang mga Kalab Radio daw. Si Vice Kapitan E.L. Kinsay, Alsonito Gibara, maayong buntag. Porok 20, Dilara Street, Kalinan, Davao City. Ma'am Elsa Kyotso, good morning dia ma'am. Arnold Bugas, mayong buntag. Stephen Rodriguez, kanunay naminaw, on board na po, going to Ateneo GSJHS. Marco Santiago, mayong buntag. Naminaw kanunay sa may Barangay Bukana. Si Tati Saldoa Rodriguez, sa may Tagakpan, Tugbok. Joey Moderno Juarez, mayong buntag, Filomena Catalunan Grande, going to downtown. Si Niel De Leona, check attendance lang po, naminaw sa Kianan, padulong sa downtown. Basic, padayon ko naminaw, unya balik sa San Roque na po sa Daliao. Ayan mga nakauna, mga higala o timbaya, pasupot sa ilahang gitawag nato mga higala greetings. Sa tuwa mga ka-ISM, sila Kuya Jerome Mabalo Muda, Nitz Mion Tanusay, Gilbert Jess, Emily Kabantian, good morning din si Glenn Sampuang Kasiris, wapag yun ni Molon kuya. Si wala pas Juvenal Borjos das Bangkal, si Ma'am Nitz Mion Tanusay pa lang das Bangkal nakatingog. Lutz Mondiga, good morning din maayong buntag, asa man nilapita. Naka-FB Live, kina siya sa Surigao, karong panahon na, di daw maabot sa iyahang love radio signal. Si Judy Rose sa Patanaw, good morning, o sa tanang mga ka-ISM, O dito, balikan ta lang ni, para matagaan po na to, may gala, o kuan chance, mabasa na to, ang ilahang mga greetings, mga bay. Dakong istorya mga higala ang pag-ibot sa pwesto ni PNP Chief General Nicolas Torre III kagahapon. Although na-flash ni nato mga higala kay nasulod pa sa to ang programa ang confirmation order sa kining gitawag na to og relief order against kay General Torre. Gihulipan siya mga higala og PMA graduate batch 92 Tanglaw Diwa nga si Police General Nartatis, Milencio Nartatis mga higala. Mao ni ang last batch sa PMA nga nakasulod sa PNP. After aning 92, murag ila bakay man siguro ni nga batch ni. Ila General Bakay ni nga batch. Wala na. So lain-lain mga higala, ang mga apprehension, lain-lain ang ginahuna-huna sa mga tao, ani nga bigla ang pagtanggal kang General Torre sa pwesto. Usa-usaon na to. Na ay nagduda nga
racial discrimination kuno ni mga higala orchestrated by Malacañang. Nganong racial discrimination? Kay sukad na himong Pangulo ang atong kasamtangang Pangulo. Kasagaran kundi man tanan ang nahimong PNP chief mga Ilocano. Si Tory lang ang Ilonggo mga higala. So ang gusto Ilocano. Di ba? Muna yung usta. Ikadua nga issue. This is an issue between PMAR o PNP Econo. Kaya na istorya nga up to the last drop of the cadets from the PMA, dapat mahimo yung PNP chief. After all, PNPE naman. So muna ang muraog labi pod kuno mga higala. Ikatulong nga issue, clash against the DILG secretary nga si John B. Cremulya. Kay wala daw moagi og proseso ang mga appointment sa mga high-ranking officers sa PNP. Nagbuot-buot lang daw mga higala si General Torre. So nag-away sila ni Rimulya o niya mas duol sa luwag si Rimulya sa Malacañang nganong duol si John B. Rimulya sa Malacañang kay crush daw siya ni First Lady. Aray mo yun ni nagkabusit ng crush. Di man pwede mag-crush mga higala ni First Lady si General Torre. Sa dagway palanggaan ani di man ingon nga ato ang GBI mga higala kung ikumpara nimo kang John B. Cremulya uging man kay John B. Cremulya. So kung dunay kakrasan mga higala ang First Lady, dili si General Torre, kung dili si John B. Cremulya. Ang digawas na mga higalang istorya kaniadto nga naghatag og regalo sa Star Patroller nga si Gretchen Pulido. Amot naon sa natong istoryahan. Showbiz gamay. Alright. Di apay lain mga higala. Ang issue. Usaw-usaw tani. Defensive realignment kuno alang sa admin. Gihinay-hinay nagpahiklin mga higala ang mga gigamit sa administrasyong elemento. Ilabi na ang paglunggob sa KOGC o ang pag-aresto illegal kang Tatay Digong. Gihinay-hinay na daw hikling, gihinay-hinay na daw pasibat, gihinay-hinay na tago. Mo na mga higala ang ika-upat nga issue. Ikalima nga issue, drama kuno ni. Para mga higala sa kining gitawag nato crime avoidance. Para makasibat sila. Dili na mga higala magukot. Wala na sa pwesto. Di na kaayo mainitan mga higala. Ilis na to maghimo ta og senaryo nga atong itanggal pinaabtik si General Torre. Ayan. Ang sunod, matod pa ni Lacson, natanggal na si General Torre kay nasubrahan na siya. Nasubrahan na daw. In excess of his power. Kay burag na baguan si General Torre na himong PNP chief. Mauna ingon ni Senador Lacson. O niya, di apay lain. Si Torre kuno di maayo nga leader. Maayo lang siya mga higalang suglugon kay grabe mo tuman bisag illegal yang tumanon. Di apa mga higalay ika-pito nga anggulo si istorya kang General Torre gyapon tungod sa iyaha kuno mga higalang statement nga 5 minutes response dili na mo. Tungod sa iyang statement nga wala kunoy adik mga higala nga dili pangit basta adik pangit yung kuno na nasakit kuno si Pangulong Bongbong Marcos ana o si First Lady. Nga gwapo man sila gwapa. Nganong moingon ka General Torre nga basta adik pangit. Nasuko kuno si First Lady o si Bongbong Marcos mga higala to presidente. Tanggalin mo yan. Lucas Bersamin. Itanggal gid mga higala. Pero ang dakong duda sa mga Pilipino, kini
diversionary tactics aron malumos og apil ang isyu mga higalas korupsyon sa palpak nga mga infra, particularmente na ang flood control project. Kay na nga ukay na ron sila mga higala, no? Tungod aning issue sa flood control project, the boat is sinking. O gigamit nilang floater mga higala aron makasurvive going to 2028 ang present administration mag-create og laing senaryo nga makakuha sa atensyon mga higala sa mga Pilipino sama aning ilang gihimo karon kang General Torres. Mao ni mga kaigsunan. Wata ka balos General Torres gid madama po din paluiluoy ang naong. Naluoy ra mahinuon si Senador Bato de la Rosa saya. Naon nagpaluiluoy. Ay nako, So, ato ni ron mga higalang himay-himayon, no? Nga kung mukubit ang mga Pilipino aning isyu ni General Torre, posible nga makalimta na po ng flood control project. Nga naman, ang mga senador lang, si Marcoleta lang may galang nagtikaw-tikaw ani ron nga investigasyon. And his investigation, that is only intended to aid our lawmakers in the future. There is no such thing as investigation intended for criminal prosecution para papanubagon sila mga higala. Wala. Never nag-mention ang Pangulo maghimog task force. Never nag-mention ang Pangulo nga mag-designate of a certain investigating agency to conduct thorough investigation pertaining to this flood control anomaly mga higala. So, muna, nako ang mga katahap karon sa mga Pilipino na kani mga higalang na itabukang Torre, diversionary tactics na taon-taon, tuwaring balikan, kuman lamang pipila ka mga pahinumdo. Isyu sa masa! Isyu sa masa! Isyu sa masa! Siguraduhin malinis ang tubig sa bahay para masigurong walang itong dalang sakit tulad ng cholera. Ito ang mga pwedeng gawin. Pakuluin ang tubig ng 2 minuto para patayin ang mikrobyo. Takpan at hayaan lumamig, saka isalin sa malinis na lalagyan. O maglagay ng tabletang chlorine sa tubig at sundin ang tamang paggamit nito. Pwedeng magkaroon ng amoy o lasang kemikal ang tubig pero malinis pa rin ito at ligtas inumin. Inumin ligtas, tayo ang lunas. Isang paalala mula sa Department of Health. Ganito ang mangyayari sa iyo kung hindi ka naka-helmet. Ganyan din mababasag ang ulo mo. Nitong Marso, may naitalang 5,010 na kaso ng road traffic injuries. Karamihan dito ay motorsiklo na may 3,649 na insidente o 72.8% ng kabuuang bilang. Sa 3,649 na motorcycle riders, 277 lamang o 7.6% ang nakasuot ng helmet sa oras ng insidente. 3,372 o 92.4% naman ang walang suot na helmet. Alam nyo ba, ang tamang pagsusuot ng DTI-approved helmet ay nakababawas ng 6 na beses ng posibilidad na pagkamatay at 74% ang bawas sa tsansa na magtamo ng brain injury. Kaya ugaliing magsuot ng helmet. Paano nga ba ang tamang pagsuot ng helmet? Una, dapat siguraduhin na DTI prescribe ang helmet. Hanapin ang Philippine Standard or PS Mark o ang Import Commodity Clearance or ICC sticker. Pangalawa, tingnan ang sukat at placement ng iyong helmet. Dapat sakto sa noo, hindi masyadong mataas, hindi masikip at hindi rin maluwag. Pangatlo, i-buckle ng maayos ang chin strap. Dapat ito ay sakto pero komportable. Basta driver, road safety lover. Dahil sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga.
Isyu sa Masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Alright, balik na may gala din sa ito panagkuyog sa programang Issue sa Masa sa 90.7 Love Radio. Doon na may gala 12 minutos sa nakalabay human ang alas 7 sa buntag now. Sa kadaghan mga higala sa mga anggulo, aning issue ni General Torre mga higala. Na ay usa ka pangutana, usay may tabok ang General Torre. Siya ra mga higala ang 4-star nga active karong panahuna, pero dili siya ang PNP chief. Kaya ang usual manggod, ang sa organisasyon sa itong Philippine National Police, usa lang yun dapat ang 4-star general. O kana, ibutang sa baga mga higala sa ito ang PNP chief. But this time, dili na siya mga higala ang PNP chief. So dili po pwede mabutangag 4-star bisag PNP chief siya General Nartatis. Kay naa pa mga higalay 4-star. Unya, isa ra gyud dapat ang 4-star general. Di ba? Although, dili na ni siya mga higala bag-o. Tungod kay panahon ni Senador Ping Lacson. Si Lacson, Colonel na gipromote og 1-star din. Gihimo na yung mga higalag PNP chief atol sa administrasyon ni ERAP. No? Pero, pangit kayo paminaw, ikaw 4-star general, ma-under ka lang og 3-star general. Di ba? Lain kay paminaw nga 4-star general niya, under ka sa 3-star general. Ang katawanan ani, kay si General Nartatis, Melencio Nartatis, number 2 in command. Sa diyang ni-assume si Torre mga higala, iyang girilib, gibutang niya sa Western Mindanao Area Command. Kana magong mga Western Mindanao Area Command, wala na mga higala ikuan, doon na sa floating status. No? Dako kayo paminaw, Western Mindanao, Northern Mindanao, Central Mindanao Command, Area Command. Area Command, ang tao, unong nakabuk. Unong nakabuk mong tao. 3-star, 4-star general. Karon ang iyang girilib nga si Nartatis, maunay na imong PNP chief, ambot og asa ibutang mga higala, floating si General Torre. Aning hitabuan ni siya. So, ang nainang gawas nga isyo, tungod kay dili siya Ilocano mga higala, dili gyud mo pabor. Ako dili kay ko kumbinsido ani. Ngano man. Okay. Kuan gyud ni siya kanang naagay something mga higala nganong gihimo siya sacrificial lamb. PNP o PMA posible pa, no? Nga naglabi ang grupo sa mga PMA nga last naman nga batch sila, yatang na lang na kang Nartatis kay ato pa man na si Nartatis po no sa kuan March 19, 2027 mo retire mga higala. Last na bitaw na. Bisag ato pa na sa 2027. Pero last naman na siya nga PMA. So, the rest, PNPE na. Supposedly, kini mga higala si Torre, mauni siya ang first yun, no? First, nga PNPA. Pero, duwara kabulan kapin. PNPA graduate, nga na yung PNP chief, pero duwara kabulan kapin. Siguro lain ang impression mga higala, no? Dili man ta moingon nga mao gyud na, pero lain mga impression nga para ba og dili mga kaigsuonan kuan kaayo kana bang salig kaayo, ang pangulo mga kaigsuonan kang Torre tungod kay PNP siya, PNP siya, dili siya PMER. Murag ana ba nga impression mga higala. Pero sa gipakita ni Torre, maligal o illegal, imong isugo sa iya, yaman trabahon. Mugay naluoy si Senador Bato de la Rosa sa iya, kaya bisag illegal, iyahan trabahon.
Oh, iyaha lang ma-please mga higala ang iyahang amo. Nindot na himuon si General Torre nga tirador kay bisan pag mga high profile tirahon gyud ani ma-please lang iyang amo. Di ba? Oh, bisag illegal, bisag unconstitutional. Iyahang himuon mga kaigsuran para ma-please lang ang iyahang amo. Then pag abot sa tumoy, himuon dahil siya mga higalang karne norte sa iyahang mga amo, collateral damage siya. Ang iyahang karir. Paita. Now, kining isa, naa sila'y clash sa DILG. Nga, giingon po ni Lacson nga, nang hinubra na daw si Torre, di naman siya mutuo sa DILG nga under the supervision man ang PNP sa Department of Interior and Local Government because of the law mga higala created. Wako masayop. Si Lacson mismo mo'y nag-sponsor ana mga higala nga civilian in character. That's the reason nga no gi-under mga higala instead nga to sa armed forces arena sa DILG ang PNP including ang BGMP, no? Gi-under na din mga higala sa DILG because of that law that the police is civilian in character. Police uniform civilian in character. Tungod ana nga balaod ni Lacson na under ang PNP sa Department of Interior and Local Government mga higala. Dili lang simple nga oversee. Probably sa previous administration sa PNP, wala na ang practice, wala mo argabyar mga higala ang DILG secretary. Pero karon kay ni Palagman, unya naaman na sa ilahang balaod na. Nauna na sa tuwang balaod nga DILG yun. Ang imuhang amo, dili lang na simple nga oversee sa operation, administrative operation, nga gitawag na itong Philippine National Police. Dapat man di ay na ang mga higalay burag board resolution nga mag-approve sa recommendation gikan sa PNP chief. Dili man po yung kadiretso maka-implement labi na involving ani mga reassignment sa mga senior officers. So dinha nasablay kuno may gala si Torre. Kauman nasablay siya iyahang gisupak si John Vic Remulla. O niya kay si John Vic Remulla crash man dahil ni First Lady mga bay agaray. Sulog hastang kalag ni PNP chief. Taon-taon ato aning padayonon humalamang pipila ka mga pahinomdom. Siguraduhin malinis ang tubig sa bahay para masigurong walang itong dalang sakit tulad ng cholera. Ito ang mga pwedeng gawin. Pakuluin ang tubig ng 2 minuto para patayin ang mikrobyo. Takpan at hayaan lumamig, saka isalin sa malinis na lalagyan. O maglagay ng tabletang chlorine sa tubig at sundin ang tamang paggamit nito. Pwedeng magkaroon ng amoy o lasang kemikal ang tubig pero malinis pa rin ito at ligtas inumin. Inumin ligtas, tayo ang lunas. Isang paalala mula sa Department of Health. Ganito ang mangyayari sa'yo kung hindi ka naka-helmet. Ganyan din mababasag ang ulo mo. Nitong Marso, may naitala. Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Basic Love Radio. Alright, balik na may kala. Dinis na ito paragkuyog sa programa Issue sa Masa. Samtang 21 minutos na, nakalamay human ang alas 7 sa buntag. Agtimbaya una, anha kang Trib Israel, naminaw sa may Lubugan Country Homes, Ma'am Rina Rodriguez. Nagsulting diversionary tactic na aron mawala ng isgutanan kuno sa Department of Public Works and Highways.
Jocelyn Tumanday Amto. Good morning po diya, Ma'am Gisnel Salaom, Ma'am Maricel Plaza Humawan, maayong buntag, og si Kuya John Cordoba. Ayan. Ay, 2 minutos sumalang alas 7 sa buntag na. Naghisgot ta kaganiha mga higala, no? May tungod aning nganong nasulod sa DILG or nganong natagaagahom ang DILG nga mag-supervise mga higala, mag-oversee anang gitawag nato og Philippine National Police. Ang giingon lang oversee. Pero kung mag-oversee ka, naa kay power to recommend. Dili lang, useless naman na, mag-oversee ka lang niya, kahuman, mututsar ka to sa presidente, Mr. President, mo na ay gahom ang Department of Interior and Local Government. To prove it, nga dili lang simple nga oversee mga higala, but supervisory power ang naa sa DILG over sa PNP. Tungod kay pwede nimo kasuhan ang pulis dinha sa Department of Interior and Local Government kung DILG. Ha? Napulkom, pwede ka mag-file og kaso. So kung wala sila gahom nga ingon ana mga higala, dili pwede na dalo ng kaso sa usa ka pulis nga nasa DILG. Moingon ang DILG wala may jurisdiction na. Ang amwa oversee lang. But that is not true. Ha? Dili lang kay oversee mga higala ang gahom sa DILG over sa PNP. But naa siya power of control mga kaigsunan. No? Naa siya power of control. Karon, it has been a long practice sa matag PNP chief. Siguro panahon ni Lacson going to Bato de la Rosa mga higala nga walay class nga nitabo between the PNP chief o sa kining gitawag nato ga DILG secretary. Pero ang balaod na din ha. Natay balaod na. Si Lacson mismo ang author anang balaura kuha ko masayop. Civilian in character. Police in uniform, civilian in character. Di ba? Dili na siya under mga higala sa armed forces ang ato ang PNP. Separate na siya nga institusyon under sa DILG. Kauba na mga higala sa mga fireman. Ang NBI under na sa DOJ. Under na siya sa DOJ. So, sa laktod, kay civilian in character, Department of Interior and Local Government na ang mga higala gahom over din ha. Nga ginapamugos ni Tore nga dili man mi kinahanglan mga iyo og abiso. This is my discretion to reshuffle all senior officers at will. Siya lang gusto. Because he is now the PNP chief. Aborag nalain mga higala si Rimulya because alang kang Rimulya, he has the power over the PNP. He can reassign, he can recommend mga higala as Department of Interior and Local Government Secretary. Mao na ang medyo bikil din ha. Muna niingon si Lacson nang hinubra daw si Tore. Nang hinubra, kaya gina-claim niya, gina-assert niya nga ang tanang movement, reshuffling sa mga senior officers, siya ra ang magbuot. Dili pwede manghilabot ko no mga higala ang DILG tungkol kay siya ang PNP chief. Remember, ang PNP is no longer a member of the armed forces. It is now a civilian office mga higala. Civilian in character na under sa Department of Interior and Local Government. Nakalimot lang story. Katoo si Tore nga ang PNP mga higala sama sa sundalo na ay otonomiya within the ranks. Sila lang ang magbuot kung unsa. In fact, ang atuagan ning EFP gani, musangguni pa manggani sa ato ang DND, Department of National Defense mga kaigsunan. Di ba? So, ang police dili na under sa DND. Under gid siya sa DILG mga higala. Mao na naakay reklamo against an erring police officer adto ka sa DILG. Dagagag option. Napulkom,
DILG, ombudsman, no? Walay exclusive jurisdiction din na. Sa makauna lang o acquire og jurisdiction, mao mga higalay na ay jurisdiction. Otherwise, ang imong reklamo against an erring police officer, no? Mamahimo siya mga higalang, si tawag na to ana, DJ Sweetheart? Ha? Kana bang kuan? Forum shopping. Ayan, no? Forum shopping. Kay aron masiguro nga makakuha kag pabor nga desisyon, adto ka mga higala, maghimo ka og reklamo ngadto sa mga nagkalain-lain tribunal. File kag kaso, the same police officer, the same case, dito sa DILG, adto ka dito sa ombudsman, adto ka sa NAPOLCOM, ursa pa na, adto ka sa IAS, RIAS, pero the same lang yapon ang kaso. That is forum shopping. That is not allowed, no? Forum shopping mga kaigsunan. Na-dismiss na yung kasos na POLCOM, imo na pong pailan o kaso dito sa DILG. Na-dismiss na DILG, imo na pong pailan kaso dito sa ombudsman. That is forum shopping. Bawal na siya mga kaigsunan. And remember, DILG usa sa mga pwede nimo dangpan aning mga erring public officer. Now, kung walay gahom ang DILG, ha? Kung walay gahom, usahaw na lang. Kung may ka nga, kung ano na, mag-oversee naman ang DILG, magtanaw-tanaw ka lang. Kay, mauray na butang, but that is not the truth to that, kini mga higalang, kini nga statement. Ang tinuod nila, naa nagyoy balaod, no? Nga nag-ila sa DILG, nga mao mga higalay opisina, nga naay control sa ato ang Philippine National Police by jurisdiction. Muna nakalimtan ni Tory. Gato siya nga ang PNP, ang kaning ato ang PNP nga institusyon mga higala, na ay ka nang gitawag na to o ka nang independent. No? Nga kisay PNP chief, maunay magbuot tanan, maunay hawd sa tanan. Nakalimot siya mga kaigsuunan. Maunay iyahang dakong sipyat. Na water ang tanan niya mga higalang kahago nga hastang mga unconstitutional, illegal nga gisugo sa iya, iyang gihimo para lang maalagaran ang iyahang mga amo mga higala. Napurnada ang tanan tungod lang aning iyahang usa ka sipya. Pero daghang nagduda mga higala. Kanang istorya nila nga natanggal si PNP chief kay bati siyag nawong, away sila ni Rimulya, o niya si Rimulya kay Pugi mao'y gipaboran ni First Lady kay crush ya ni First Lady. Murag dili kayo katuhuan. Ato pong istorya nga ang iyahang statement kuno mao'y nagbutang sa iyaha sa mitsa sa pagkatanggal pagka PNP chief tungod kay namahayag siya nga walay adik nga gwapo o gwapa, kasagarang adik or basta adik, pangit yun, nasuko kuno si First Lady o si Pangulong Bongbong Marcos. Ano masuko man ito? Nga adik na may giingon ni General Torre. Basta adik, pangit. Diba? Basta adik, pangit. Dili tanang pangit, adik. Dili tanang adik, pangit. Diba? Dili tanang PNP chief borit. Dili tanang borit PNP chief. Dunay PNP chief dili man borit. PNP chief nga bahog tik-tik. Maunay na itabo karon. Juniora Abudok, baliktad siguro ni. Good morning ninyo din ha. Si Alberto Arnaldo, good morning. O si Paring Din Ortiz, ang spokesperson sa DPWH. Nag-atang din siya itong issue. Now, arita, proceed ka. Okay, nag-atang na naman niya kung kumpare. Ato ning isgutan. Kaning giingong diversionary tactic. Ingon sila nga two birds in one stone daw ni mga higalang pagtanggal kang Tory. Kay nasatisfied na si Rimulya na klaro na ang defining line sa PNP o DILG
at the same time, na-divert ang issue mga higala aning flood control project scandal. Pumili lang. 2 birds in 1 stone. No? More birds in 1 stone. More birds in 1 stone. Di ba? Kaya ingon nila nga, tungod kinamayag si General Torre nga, tanan laging adik, pangit, unya nasuko kuno si Lisa Marcos o si Bongbong Marcos. Kaya gidudahan silang adik, unya, pangit pag yun sila. Pangit po kayo na paminaw. Dili tamo to okay na. Sa istorya nga mag-resolve mga higala, kung unsa gyud ang DILG. This is a sort of assertion mga bay sa balaod nga gipanday ni Lacson kaniadto. At the same time, mo ni pinaka dako diversionary tactic sa mga panuhak mga higala. Tanaw ra guning pagkakwanggol aning Manuel Bunuan. No? Niingon na po siya nga kani daw na kontrobersyal nga mga proyekto, infra project under sa iyaha may galang ahensya, Department of Public Works and Highways, daghang project walay human-human, napay uban ghost. Ito nagmeaning ni DPWH karon, nindot ining mahimo ta mga igalang empleyados DP. Labi nag ma-opisyal ta, kay parte din nagkuwang sweldo ang district engineer 703,000 ni ang bulan ana, wa pay labot mga igalang kickback mga igalang bilyon-bilyon. Hawa na ning pagkakwanggol aning Bunuan. Baga pa yung kegnaw, di mo hawa mga igala nga, klaro na kayo, sablay siya, di lang kausaw sablay ko siya. Ani mga proyekto ha mga bay, wag yun mo resign. Ningon pa nga magpaabot na siya kanus siya hukman mga higala sa presidente. Tanawa na gud pagkakwanggol. Karon di siya mahukman sa presidente. Nagpasip-sip ang panuhak. Ningon na po siya nga, anong mga project ng mga kontrobersyal? Kasagaran ana, panahon pa na ni Duterte. Panahon na sa Duterte administration. Namana lang na sa Marcos administration. Pagkahanggaw na. Dapat siya isa kasi. Akanang gingon nila nga mga ghost project, isolated na. Nagyon si Bunuan. Ango na yun siguro. Hoy, Bunuan. Panahon na yun siguro nga mupahuway ka. No? Kaya mo ang laspag na kayo. Pare-pareha na po dagwayan ng ubang mga opisyal din na sniping na laspag na. No? Ang ngabil ga kurog-kurog na mga higala kay mahadlok o nahadlok ni bati nagkalisang aning investigasyon karon sa Senado nga gipangunahan ni Senador Marcolita. Nagkurog-kurog na ngabil. Ang naon ni Bunuan. Murag way pahuway mga higala, murag way tulog. Laspag. Mura gitabangan kanunay may galag 5 ka mga babae. Bisag di na mo to'y hakaw. Laspag. Laspag. Si Secretary Bunuan. Tanawa na kong dagway. Ipakita ni J. ang laspag na dagway ni Kuanda, Bunuan. Bot pa sa bot. Kulang ni siya mga higala og tulog. Kulang ni siya og tulog. Sige siguro paminsar mga higalag unsaon niya paglusot nga dili siya mapisat aning isyuhan ni. Kay naghimo siya mga report nga nahuman na ang project. Ang project ligon kayo. Ang project gigamitag simintong ispiso kayo. Ang project gigamitag bakal nga perting dagkua. Sana tawag na to ana kanang gi orasyonan kanang nang may opening ba. Giribon katingan na. Gabi kayo. Pag himan-himan, wala man di ay mga higala. O saan niya paglusot ana nga di siya mapisat? Bebe, sige raw kamo. Naminaw karon nila. O saan paglusot ana ni Bunuan? Kahuman ang panuhak mga higala. Wag yun munuwat sa katungdanan. Tanawa. Wala perti ng laspaga mga higala. Gatuo siya makalusot siya din na sa Senado. Karon dili ni siya muhawa kay naa pa siya may galay gusto imo dia naa siya gusto protektahan din dapat kanis Bunuan muhawa na ni para ma-open up ang investigation. Wala na mga higalay cover up, open up, di ba? Pero tinaka-skandalo sa imo ang departamento. Bilyon ang kantidad sa mga project
Kahuman, wala man di ay. Naay naa, pero grabe ka substandard mga higala. Ilan man ka itong report ni Lacson mga higala o ni Bagalong? Ha? O sa report nila? 10% sa budget, maoray gigahin sa bakal. 15% sa budget, maoray gigahin mga higala sa simento. 80% sa budget, maoray gigahin mga higala sa yuta, pantapal. Tanawa, pagkahanggang. Kaya karon, napakay apog na magpabilin din sa DPWH as secretary. Kahuman, imong ipahi sa previous administration. Pila na ba mo katuig na galingkot? Di ba sobra na tulo katuig? O sa inyo gihimo anang tulo katuig? Moingon ka nga, walay kining master plan nga gisubmit ang previous administration. Kung wala, o sa problema? Sa imong pag-assume din wa kay nakita ang problema, wala ni mo na-cure for more than 3 years ka na ay mayroon problema sa imong departamento, karon lang ka nagkaka ngayon ana, kay nangasablay na mo din sa imong departamento ano yung trabahong silang pangkong. Ay, nako! Ha? Naunsa naman is bunuan, mura naman yung mga igalagi ango-ango. Nawag ko na naong ano. Ako, believe ko ani kaniyad to. Believe ko. Pero karon, nga nabisto na. Nag-endorse og mga report paingon ngadto sa presidente, gi-include sa presidente ngadto sa iyang State of the Nation address kung na mga higala nga okay kayo 1,500 pila pa 2,500 flood control project natapos na. Natapos na. Ang uban di ay mga higala pag himan-himan, naibaw ang presidente, ang ubang mga project, bisag usa ka haloblak, wala man di ay, pastila, giilad ni bunuan ng presidente. Maayong pagkailad yun ni bunuan ng presidente. Ikaw karon, ingon anak ka nga opisyal, bistado na ang bulletin ni mo din Di pa ka mo resign? Actually, ang gina-expect sa mga tao, mga higala, dili ang pagtanggal kang turi. Ang gina-expect sa mga tao ang pagtanggal kang bunuan. Dapat tanggalon ni, kaya di man mo resign, kapis toko man. Kauban magigalaan, uban din nga, karon taon-taon, salsalon tali mga higala. Kuman lamang, pipila ka baga, pahinom doon. Issue sa masa! Issue sa masa! Issue sa masa! Siguraduhin malinis ang tubig sa bahay para masigurong walang itong dalang sakit tulad ng cholera. Ito ang mga pwedeng gawin. Pakuluin ang tubig ng 2 minuto para patayin ang mikrobyo. Takpan at hayaan lumamig, saka isalin sa malinis na lalagyan. O maglagay ng tabletang chlorine sa tubig at sundin ang tamang paggamit nito. Pwedeng magkaroon ng amoy o lasang kemikal ang tubig pero malinis pa rin ito at ligtas inumin. Inumin ligtas, tayo ang lunas. Isang paalala mula sa Department of Health. Ganito ang mangyayari sa'yo kung hindi ka naka-helmet. Ganyan din mababasag ang ulo mo. Nitong Marso, may naitalang 5,010 na kaso ng road traffic injuries. Karamihan dito ay motorsiklo na may 3,649 na insidente o 72.8% ng kabuuang bilang. Sa 3,649 na motorcycle riders, 277 lamang o 7.6% ang nakasuot ng helmet sa oras ng insidente. 3,372 o 92.4% naman ang walang suot na helmet. Alam nyo ba, ang tamang pagsusuot ng DTI-approved helmet ay nakababawas ng 6 na beses ng posibilidad na pagkamatay at 74% ang bawas sa tsansa na magtamo ng brain injury. Kaya ugaliing magsuot ng helmet. Paano nga ba ang tamang pagsuot ng helmet? Una, dapat siguraduhin na DTI prescribe ang helmet. Hanapin ang Philippine Standard or PS Mark o ang Import Commodity Clearance or ICC sticker. Pangalawa, tingnan ang sukat at placement ng iyong helmet. Dapat sakto sa noo, hindi masyadong mataas, hindi masikip at hindi rin maluwag. Pangatlo, i-buckle ng maayos ang chin strap. Dapat ito ay sakto pero komportable.
basta driver, road safety lover. Dahil sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Isyu sa Masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Alright, balik na may gala din sa Tapanagkuyog sa programa ng Isyu sa Masa. No? Mabati sa may gala sa 90.7 Love Radio. Check nyo orasan, doon na 42 minutos. Ang kalabay human ang alas 7 sa buntag. No? Init ang ato ang discussion doon ani mga higala. Pero nakasentro din sa gitawag na to o diversionary tactic and character of the present administration kung unsay kinaiya ani mga higalang kasamtangang administrasyon na sila. No? I mean, dili sa kining administrasyon per se, but sa mga opisyal, no? Mga alipuris, mga higala, ubos ni ini nga administrasyon. Makita nimo, nga ang kini mga higalang administrasyon, wala gi utang kabubuton. Manggamitay ra gyud. And this is the kind of politics mga higala nga naa si President Bongbong Marcos. Dili lang ni mga higala dinha nato ilimit sa istorya kang General Torre. Nga he became a very good soldier for the administration. Nga bisag illegal, bisag unconstitutional, iya ang ginasunod mga higala sugo sa administrasyon. Gigamit yun pag-ayos siya sa administrasyon. He was prostituted. No? Prostituted by the administration. O sabot pasabot naman ng prostituted by the administration. Prostituted ka na mura ka giburing. Diba? Kana mga higalang giburing. Giingon na itong giburing, gigamit. Patakiliron, patuwaron, pahayangon, patindugon, isabit din haskordiso. Wa kay mahimo kay bayran ka. Mura yun na ba? Si Torre was prostituted by this administration mga bay. Gipahimo tanan siya ang mga illegal kontras politika sa present administration. Why balibad si Torre? No? Pero pag abot sa tumoy mga kaigsuunan, ang tumoy mo na pinaka-importante yun. Kay kanang inyong mga pares din mga ginang kung wa na tumoy na patay. No? Pag abot sa tumoy mga higala, gihimo ra di ay siya og sacrificial lamb. Lupig pa niya ay gidouble cross mga kaigsunan. Maunay na hitabo pod kang Inday Sara Duterte. Gigamit pag-ayo, pangampanya, pangalan gamit, hasta pas Tatay Digong. Inday Sara and Tatay Digong, the Duterte name was prostituted by BBM mga higala. Para lang makalingko din sa Malacanang. Pag abot sa tumoy, gidemolish mga kaigsuunan. So, dili na siya bag-o. Kani nga administrasyon mga kaigsuunan, sindikato. Tungod kay kanang mayan nga trabaho man na mga higala sa mga sindikato. Di ba? Trabaho man na sa mga sindikato. No? Oy, Kuya John Cordoba, good morning din na, o kang Kuya Mel. Uy, may gipadala si Kuya Mel. Salamat kaayo, Kuya Mel. Oo, salamat kaayo. Salamat. Si Kuya Mel din na dapitas Panabo. Naiplantasyon din na sa Pumiluhan. Salamat. So, kaning administrasyon, mga kaigsunan, dili yun ta makakumpiyansa na yan na kantong mga nakatabang sa ilaha, pwede di ay nila mga higala himoong sacrificial lamb para sa ilahang uwags politika. Di ba? How much more kita mga Pilipino ordinaryo? Pwede na ita isacrificial lamb ang kaugmaon sa ato ang mga anak, ang kaugmaon sa musunod nga henerasyon. Pwede na isakripisyo aning administrasyon na ni. Kani nga administrasyon mga higalang giakusahan na sa daghang mga Pilipino nga administrasyong bangag. Pwede na
Sa bagay, ka naman kung mga bangago, dili naman na mga higala mo bati. Wala na na EQ. Ha? O saan ang EQ? Emotional quotient. Diminish na po ang mga IQ, anak. Muna mo tubag mga higala, yabag. Oh, tungkol kay bangag eh. Di ba? So, wala na tayo malauman aning kaninong panahon na wala na malauman ang mga Pilipino. Kay bisan day kadtong mga good soldier nila, kadtong nakatabang sa ilaha, diin sila nakabaton og utang kabubuton, pwede di ay nila mga higala didoon pag-abot dito sa tumoy. Matagaan lag katagbawan ang ilaha mga higalang uwag sa politika. Mao na ang realidad din. Again, kining naitabok ang General Torre, dili ni issue mga higala, amo Ilonggo versus Ilocano, PMO versus PNP. Drama din ha, kay crash ni First Lady, si John Beck Rimulya, sukad pa kaniadto. Diingon si Torre nga, basta adik pangit, nasakitan ng First Lady o ang atong Pangulo. Dili ni diya mga higala lang nakapokus aning issue ha. Maybe din ha sa social media. Mao na inihimong katawanan nga istorya. Pero ang tinuod ko din mga bay, diversionary tactic. Incidental lang ng definition and refinement mga kaigsuunan sa balaod nga nagsulti nga ang naagay gahom over sa PNP ang DILG because ang DILG under sa Office of the President, the sitting secretary mga higala is appointed by the President under man sa President ng PNP. Pero dili direktamente. Diya pa siya moagi sa DILG mga higala. So, incidental lang na. Pero ang truth of the matter mga higala is diversionary tactic. Nga naman, sunog na kaayo ang mga kontraktor, sunog na kaayo ang mga opisyal sa Department of Public Works and Highways, sunog na kaayo mga kaigsuunan ang mga congressman o senador. Mao ni nga kinahanglan i-divert. May pa mga higala ning issue kay hawad pa kaayo mo divert ning administrasyon na. Pero pag abot may galas, tubig baha, wa gyud na divert. Tuag yung tanan paingon sa mga kabalayan natong mga kaigsuunang apektado. Taon-taon, balik taon, man mapipila ka mga pahinomdom. Ano ang mapapanalunan mo sa kakasigarilyo mo? Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Love Radio. Alright, balik na may gala din sa ito palagkuyod sa programang Issue sa Masa. Samtang, dulo na may gala, 51 minutos sa kalabay humanang alas 7 sa buntag. Yun na pa, good morning din na kang Juvenal Burgos. Buramag na untuhan ni si Juvenal Burgos. Gilbert Bacalya Tabay, good morning. Again, si Ma'am Ludivina Tampos Lotrago, good morning din ha. Rosendo Cabrera, good morning. Shout out gikan sa may Baganga with love sa kuang mama na Minaw Dominga Cabrera o sa kuang gwapang asawang si Esther Hunasan Cabrera. Oy, si Angi, aka Spike Lim. Good morning din na sa may Mahayaay Tugbok. Si Kuya Mel, ayan si Kuya Mel, sa may Panabo. Salamat kayo Kuya, aning imuhang kuan. Gipadala kang Kuya Jun Cordoba, usa ka box nga pumelo. Ayan, siya rog dili mga habwa atong baho ani.
Sir Jaime Balne, good morning. Oy, binibini. Asa na mas binibini ron? Biyahe man siguro ni. Ma'am Elsa Kyotso, good morning. Dako na kay Aibag si Bunuan. Joshua Kaangay, good morning din ha. Alright. Padayon ta mga higala. Nag-mention ta kaganiha nga this is more on diversionary tactic. Although na ang mga higalay gitawag nato og mga other sidebar issues pertaining to the replacement mga higala ni General Torre as PNP chief. Pero ang issue o kining isyuhan ni nakasintro gyud diri sa diversionary tactic. Kaning diversionary tactic, tagaan ta lang mo gamay ang historian ni. Ang kaning diversionary tactic diri sa Philippine settings ginagamit ni gina-exploit ni mga higala sa mga NPA. No? NPA yun ang kuan ani nagpasikat aning diversionary tactic. Diya sila mga higala maglumlum ang mga tri-boundary. No, sige ra actual ba? Para i-divert nila mga higala ang gira, ang atensyon, halimbawa diri sa usa ka probinsya, mudagan sila diri sa Pikas. Mo response in Pikas, mudagan na po sa ito sa Pikas, mag-misencounter. Oh, patay. Ha? Sofia Soles, good morning din na Katalunan Pequeño. May buntag sa mga taga-Katalunan Pequeño. Si Ma'am Bell Surplus, buntag. Bell Site Surplus, may buntag din na. Although, sa mga legal front nila, mao gihapon nga principle ang gigamit, diversionary tactic. Ginalihis mga higala, dahil usa ka isyu, ilihis, dito ipasintro mga higala sa administrasyon ngadto sa gobyerno. Di ba? Sila ang nagamit na. Mao po na ron ang gi-apply mga higala aning administrasyon na. Kaya mga consultant ani daghan mga NPA consultant ani karon. Diversionary tactic. Para ma-divert ang issue labot aning flood control scandal. Gina-divert mga higala. Mas may pang inyong i-divert siguro kanang tubig baha. Dili ning issue. Kaya nagunitan na niron mga higala ni Senador Marcolita. No? Now, unsay gusto nila ani di ay nga isyuhan eh. Gusto nila hilumon. Tanaw ang presidente. Mao mga higalay nag-una-unag ukab niini. Unsa bay gihimo sa presidente? Nag-istorya siya dapat manubag ang dapat manubag. Maupod si Tambaloslos. Hindi dapat yan nakawin kasi pera yan ng taong bayan. Pero kung si Saldico pangutanon, sila lang kuno ang nagatuak-tuak mga higalag istorya sa pundo ni Tambaloslos, ni Suarez, o ni Gonzales mga higala. Sila lang ang gamhanan din sa budget. So, tanawa, unsay netabo. Si Congressman Tambaloslos Romualdez, Congressman Saldico, Congressman Suarez, o si Congressman Gonzales, kaning upat, maog yun ni mga higala ang giingon nilang pinakadagkong bugaya din sa Kongreso. Mao ni nakatulon mga higala ning dagko kay mga proyekto din ha. Mayon tanig makatulon ning taga ning mga talhanan ni. Wala gyud. So, ang kini mga higalang naitabo karon, diversionary tactic. Para mukubit ang mga tao, mawala ang focus. Mamala ko ginaistorya kanunay. Para mawala ang issue, if you want to eliminate anang issue, want to suppress, that's the right term. If you want to suppress the issue, you have to make another issue nga mas bugat, nga mamahimo siyang superbining issue sa previous issue nga gusto nimong didoon, gusto nimong patyon. Diba? Kaya kita mo mga tao, dali ra ta makalimot anang issue basta na ay bag-o. Tungod kay mahilig ta mga igalag, unsay uso. Tungod kay naagi tay pagkamaritis. Di ba? Unsay chismis bag-o. Katong kuan ba? Katong
Si atong ang ba? Nakuan. Ay, dili naman na issue, oy. History naman na. Mangita ka may labas. Ito mga Pilipino, mahilig yung taglabas. Ha? Labi na ka ng mga taxi driver na hilig kayo labas. Pag na gani, bag-o labas gani, nga servidora gani, di na sumakarindir yung ilang kananan, mauday na ilang iring-iringan dayo. Hilig og labas. Si Juvenal Borjos, dili daw hilig og labas. Hilig daw siya dubok. Hilig og dubok. Single mom daw iya. Oy, dili talang single mom, dubok, ha? Naapay daghan ng single mom, nga labas po. Garay. So, kani mga higala, diversionary tactic. Para maundang na ang istorya aning flood control project scandal kay iskandaloso na kaayo. Tiyan mo na. Nabisto na na ay mga kontraktor nga 40 kabuok mga higalang luxury car. Asa nagika ng kortaha? Nangabisto na nga ay mga congressman nga nangontract para po di ay mga higala aning flood control project worst kaya ang uban sa papel lang wala bisag usa ka buok hollow block mga higala. Nangabulgar na nga daghang opisyales sa DPWH nga nga milyonaryo na nga bilyonaryo na mga panuwak kuyaw na kayong mga ari-arian mga higala tungod aning flood control project ug ubang infrastructure. Ha? So, daghan na iskandaloso na kayo. Undanga na lang kay grabe na iskandaloso. Ha? Maapil pa meron dali. Ang mga taga Davao, nga mga taga DP, o kontraktor nga taga Davao, murag dili kay mo maapil pa ani kay wa man mo tagaig project dali. Pero bisag unsaon, maigo gyapon sa widening. Ha? Maigo mo sa widening, wala pa yung just compensation. Wala may project. May tatog na project. Bahalang maigo sa widening, na may just compensation. Nga naman, naaman gihapoy porsyento. Na may porsyento. Ang porsyento ana mga opisyalis sa DPWH, maunay just compensation sa widening. Garay. Mauna siya. Karon, there is Davao Region, labi na sa Davao City, wala man. Ha? Hilom na ron ang DP din na. Nagpahilom-hilom na ron ang DP there is Davao Region, mga igala. Sa ubang probinsya na, Del Sur, daghan. Dito sila, mga igala, ni Boilo. Ang mga district engineer po din labi na Del Sur, Oro, Del Norte, asa pa ng Uban, Occidental, sila mga higala dito yung nagtama, karon. Pero there is Davao City, murag uga pa sa Kang Manang. Grabe gud ang Kang Manang, no? Kanunay na gid siguro dahil nang nag-Il Niño, kay mo may mention permi, uga pas Kang Manang. Nahimo namang ekspresyon na, Juvenal Borjos. Uga pa sa Kang Manang ang mga district engineer karon diri mga higala sa Davao City. No? Pero kuidaw. Kay basig na ana nay mga mansion din nang ipatukod. Daghan ra ba kayo mga nag-ispyok diri sa ako nga mga info nga naay mga taga DP din naa na gipamalit, naa na gipapatukod. Garay. 703,000 ang sweldo diyan ng district engineer pretinda kuha. O niya ang tigbas mga igalas komisyon pati man na nakuha. Randy Lala Lanit. Good morning. Mayong buntag nimo din. Si Norgin Castillo. Good morning, Kuya Norgin Castillo. Gi-greet ni Kuan. Kuya John Cordoba. Mayong buntag din na, Kuya. Alright. So, diversionary tactic ni. Para mamatay na ni nga isyo kay ani man ni siya na mali mga higala o karkulo ang presidente. Tungod kay nabaho ang impeachment ni Inday Sara. Bora og bumirang sa ilaha. Nagka-issue anang budget insertion, gusto nila patyon. Di ba ang budget insertion? Sabit ang presidente kay gipirmahan mga higala.
Hasta pa ang mga senador sabit kay nganong ni Uyon sa BICAM. Itong BICAM report kana ay insertion. Sabit. So gusto to nila patyon. Naghimo mga higala og senaryo ang presidente kay naatlan nga nagbahapod kani nindot ni sakyaning baha para mo atsyop og balik ang mga Pilipino sa akua. Ako ning salsalo ning istoryas baha nga ako aning patubagon ning mga opisyal ang mao'y responsable aning flood control. Unya ako ang iduhig ang Duterte administration. Mo'y gihimos presidente. Oh? Karon kay nagabaan naman po. Napila na nakagabaan mga higala. Ha? Sa pagsapwang kag Tatay Digong nagabaan. Sa pagpa-impeach kay Inday Sara nagabaan. Oh? Sa pagpalusot ani mga higalang insertion, budget insertion, nagabaan. Karon diri na pod. Diri na pod mga higala nagabaan aning iyahang gusto ipalutaw ang naa siya gihimo paimbestigahan yan ng mga opisyalis para mo atsyop o balik ang mga Pilipino sa iyahang administrasyon. Ang problema kay nagabaan, bumirang naman po siya kay ang mga nagkakwarta niya iyaman po di ay mga binuhing buhaya mga higala. Iyaman po din binuhing buhaya ang nagkakwarta na diyan ni sa inisyal pa lang nga investigasyon mga higala. No? Ni Marcolita. Ha? Mga binuhing buhaya po din niya din ha sa Kongreso. Binuhing buhaya niya din ha mga higala sa Department of Public Works and Highways. Kanang DPWH, ang lulong din ha, ka naman si Bunuan. Mga lulong din na si Bunuan man, ang lulong din na ng DPWH. Baga kayo na, hindi pag yun mo resign, nagkaidar-idar na din ha mga higala ang iyahang pangatungdanan. Di gihapon mo luwat si katungdanan kaya magpaabot yun na siya kanus siya hingin lang din ha sa ato ang Pangulo. Pastilan. Ha? Sus. Og dito pa ni sa Japan og kani si Bunuan, wa gyud ni kaliwat nga hapon. Wala gyud. Ha? Amot o siya kaliwat aning Bunuan, wa gyud kaliwat nga hapon eh. No? Ngano man, wala gyud mga higalay delikadisa kay kung napa ni kaliwat nga hapon, ang mata ra ni murag hapon, pero wa gyud ni kaliwat hapon. Ngano man, di maulaw, wala delikadisa kay hapon pa ni, kaliwat pa ni hapon, magharakiri na ni. Ha? Magharakiri na ni. Kato si Anhing General Reyes natoy kaliwat nga hapon. Kay nagharakiri, naghikog mga higala sa kaulaw, naay delikadisa pa. Pero kani si Bunuan, klaro na kaayo ang iyang trabaho, sablay-sablay. Manghunaw pang panuwak, mamahid pa ngadto sa administrasyong Digong. Muingon pa nga isolated na kaso na daw ni mga higalang ghost project pagkahangaw na may isolated. Nakabalo ba siya unsay meaning anang isolated? What makes it isolated? Yanong makasulti ka masay nga isolated na. No? O sabot pasabot anang isolated. Ha? Kanang panagsara. Panagsara pero permanente. Isolated permanent na Secretary Bunuan. Nga naman. Because the propensity of the commission of this crime, makita nimo kung imong i-matrix mga higala from 2022 going to 2025, very consistent ang matrix. So, isolated nga permanente. Ha? Mauna, ang tinuod din ang naitabo. Ang sa nis Bunuan, makapangutan na tamasahay, giango-ango na ba ning sekretary mga higala? Kaya kung giango-ango ni, papulihan ta na lang siguro ni Kwan niya. Pare na ko, si Din Ortiz. Ay, kani si Din Ortiz may butang na to di. Ha? Kaya wa pa ni problema. Ang problema lang yun, ani, uyab. Ha? Ang problema, uyab. Kaya di makaduol ang mga uyab sa iya, ha? Ha? Nga naman, kay naaman si Mari din hang gabantay permi. Agaray. Ha? Shout out Iris Carpintero Caballes
happy birthday karong adlaw. Ayan, happy birthday. Og sa mga tanang nagsaulog silang adlaw na tawan karong adlaw, happy birthday. Magpa-quick naman kayo. Ayaw lang ng humba kay high blood ta. Dungag ni sa tong ka high blood. Madungagan madungagan ang ato ang ka high blood. Aning mga issue karong ato ang gitukbil mga kaibigan. Diba? Nahawa ng bunuan, no? Murag wa na'y pahuway. Murag gidumog kanunay mga higala sa iyang konsensya. Diba? Kanang dumugon ka sa konsensya, nahawa na imong nahaw, panamin. Konsensya ka sa imong asawa kay imo lang giatik-atik nga niadto kag sabungan, kauman niadto day ka sa imong uyab. Diba? Gidumog ka sa konsensya pagkagabi, buang, uy, na-konsensya ko sa kong asawa. Dumog sa konsensya. Ako amigo, si Konsyal Edgar Ramos Sibuyan. Good morning din na, Konsyal. Sa imuha din lang mga kaubanan. Sa imuhang dako kaayo nga balay. Dako kayo nagbalay. Si Konsyal Edgar Ramos Sibuyan din na sa bangkiruhan. Pero, siya unsa ka dako. Kulang, kulang og asawa. Kuning ako ipanawagan. Ipanawagan ako. Kinsa tong andam og tagana din musulod sa salag sa kaminyoon. Basig mo qualify mo. Basig ka muna ang gipangita ni Konsehal Igarantisado Ramos Ibuyan. Gilbert Jess, bitin daw kay komersyal. Nagka-komersyal. Ay na lang na din na. Pasag nila ng komersyal. Nindot man po ng mabitin-bitin panagsa. Di ba? Ay para naapa ang magpabilin ang kulba o kahinam. So kani mga igala to balikan, pure diversionary tactic na yun para mawala po ng isyo kay na ay mali di ay ang presidente. Gatuo siya nga magpabor ni saya kung iyan ning tukbilon mga higala ng problema sa mga infrastructure, flood control nga mo hinungdan sa mga pagbaha. Nakapasamot man no nagbaho sa iyahang administrasyon mo ning iyahang gidali-dali karon nga tabunan ang gigamit nga pangtabon si General Torre na pod mga higala. Taon balik taon malaman pipila ka baga pahinom do. Isyu sa masa. Magandang umaga, Pilipinas. Narito ang latest sa lagay po ng ating panahon. 2 LPA na ang minomonitor natin sa loob ng ating area of responsibility. Una na nga dyan yung nasa silangang bahagi ng bansa. At 3 a.m. today ay nakita po ang sentro nito sa vicinity ng Patnanungan, Quezon. At itong LPA ay patuloy na nagdudulot ng significant at malawakang pagulan sa malaking bahagi ng Luzon. Ito pong LPA based sa ating latest analysis, mababa na po yung tsansa niyang maging bagyo at posibleng malusaw o ma-dissipate na rin ho ito ngayong hapon o gabi. Gayunpaman, hindi pa rin po pwedeng ipagsawalang bahala yung mga pag-ulan na magiging dulot nito o idudulot nito ngayong araw sa ilang bahagi ng Luzon. Maya-maya lamang ay isa-isahin po natin yung mga lugar kung saan ay ine-expect po natin yung mga pag-ulan. Samantala, panibagong LPA ang nakita po natin sa kanlurang bahagi naman ng ating bansa. Ang sentro po nito as of 3 a.m. ay nasa 200 kilometers kanluran ng Dagupan, Pangasinan. Sa kasalukuyan ay hindi naman po ito direktang nagdudulot ng mga pag-ulan sa anumang bahagi ng ating landmass, pero sa mga susunod na araw ay pwede pa rin po itong makapag-enhance ng southwest monsoon na siyang magdudulot o siya pong makakaapekto sa ating bansa. Samantala, sa kasalukuyan din, yung habagat ay patuloy ding nakakaapekto sa kanlurang bahagi ng Luzon o dito sa katimugang Luzon, sa Visayas at maging sa Mindanao. In-effect pa rin ang ating weather advisory. As of 5 a.m. today, in-effect pa rin ang ating weather advisory sa ilang bahagi ng lalawigan ng Luzon, partikular na nga po sa Cagayan, Isabela, Aurora, Nueva Ecija at Quezon Province. So pwede pa rin ang 50 to 100 millimeters of rainfall dyan po sa mga na-mention nating lugar, dulot po ng low pressure area.
So yung 50 to 100 millimeters of rainfall ay pwedeng magdulot po ng mga localized flooding. So nariyan pa rin ang mga banta ng pagbaha, even yung mga pagguho ng lupa, dulot ng mga pag-ulan na ito. Samantala, dahil din sa habagat, posible rin ang 50 to 100 millimeters of rainfall sa Palawan Province, sa Occidental Mindoro, maging sa Antique. Kaya't iba yung pag-iingat po ang ating abiso sa ating mga kababayan. Maging handa at alerto pa rin ho sa mga banta ng pagbaha. Samantala, bukas ay posible pa rin ang 50 to 100 millimeters of rainfall sa Occidental Mindoro, sa Palawan, maging sa Antique at Negros Occidental. Dulot naman po yan ng southwest monsoon o habagat. Para naman sa pagtaya ng ating panahon sa araw na ito, basically po yung buong Luzon ay maulap ang papawirin at mataas po yung tsansa ng mga pag-ulan, lalong-lalo na po dito sa Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, sa Cagayan Valley, maging dito po sa Calabarzon at sa buong Central Luzon dahil sa epekto ng low pressure area. Dito naman sa Metro Manila at natitirang bahagi pa nga ng Southern Luzon dito sa Calabarzon, sa Mimaropa, asahan din natin maulap ang papawirin at may tsansa din ho ng mga pagulan. Dito naman sa Metro Manila, ang mga pagulan ay posible po sa hapon, especially sa hapon. Samantala sa Mimaropa, dahil naman sa habagat, ay maulap ang papawirin at mataas din yung tsansa ng mga pagulan sa araw na ito. Gayon din sa Bicol Region. Para po sa pagtayo ng ating temperatura dito sa Kamaynilaan, pwedeng mag-range yung ating temperature from 25 to 29 degrees Celsius, 16 to 22 naman sa Baguio, 25 to 32 degrees Celsius sa Lawag, 25 to 29 degrees Celsius sa Tuguegarao, at 24 to 30 degrees Celsius sa Legazpi City. Sa Tagaytay ay 22 to 29 degrees Celsius. Samantala sa Visayas, asahan din natin ang mataas din ho na tsansa ng mga pag-ulan at maulap na papawirin dahil sa habagat o southwest monsoon. Gayon din sa Zamboanga Peninsula at sa Northern Mindanao. At ang nakikita po natin sa natitirang bahagi ng Mindanao ay improved weather, bahagyang maulap hanggang sa maulap lamang na papawirin at posible lamang yung mga localized thunderstorms, especially po sa hapon at gabi. Sa Tacloban, from 25 to 31 degrees Celsius ang inaasahang magiging agwat ng temperatura, 26 to 30 degrees Celsius sa Cebu, 24 to 30 degrees Celsius sa Iloilo, 25 to 30 naman sa Kalayaan Islands, at dito sa Puerto Princesa ay 24 to 30 degrees Celsius. Samantala sa Cagayan de Oro ay 23 to 31 degrees Celsius, 24 to 32 naman sa Davao at 23 to 29 degrees Celsius sa Zamboanga City. Balikan lamang ho natin yung ating outlook po sa low pressure area o sa isa pang LPA na nasa kanlurang bahagi ho ng ating bansa. At nakikita nga po natin na meron po itong medium chance sa ngayon na mabuo bilang isang bagyo. Ibig sabihin, posible po itong maging bagyo after 24 hours pa. So patuloy po tayo mag-antabay sa magiging update ng Pag-asa ukol dito. At samantala, dahil medyo malawak yung kanyang sirkulasyon, ang nakikita po nating possible exit po nito sa ating area of responsibility ay posibleng ngayong gabi din o kaya naman ay bukas ng gabi or Friday early morning. At para naman po sa lagay ng ating karagatan, wala naman po tayong gale warning ngayon sa anumang bahagi ng ating baybaying dagat. Moderate o katamtaman ang magiging pag-alon sa malaking bahagi ng Northern Luzon at sa kanlurang bahagi ng Luzon area at lalong-lalo na dito sa silangang bahagi ng Luzon landmass. Sa natitirang bahagi naman ng bansa, at natitirang bahagi pa ng ating archipelago ay banayad naman hanggang sa katamtaman ang magiging pag-alon ng kondisyon ng karagatan. Ang sunrise natin for today is 5:44 in the morning at lulubog ang araw mamaya sa ganap na alas 6:12 ng gabi. Yan ang latest mula dito sa Pag-asa. Ito po si Lori de la Cruz Galicia. Isyu sa Masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Alright, balik na may gala din sa ito Kuyog sa programang Issue sa Masa. Samtang dunay 16 minutos suman ang alas 8 sa buntag. Palayon ta, din sa ito Kuyog sa 90.7 Love Radio mga kaigsuunan. Now, nag-mention ta kaganiha about aning mga estilo ba no sa administrasyon para ilihis
ang tinuod nga isyu. Ang tinuod nga gisagubang sa katawhang Pilipino niining mga panahon na. Ang tinuod nga problema nga dapat i-address mga higala sa present administration. Ang gusto lang manggod nila mga kaigsunan is pugi points. Para lang mag-atsyop boulevard ang mga tao. Para mo atsyop boulevard ang mga Pilipino, mga higala, believe sila ha. Bisag wala sila'y agi. Oh. Kay, limang ka na, paimbestigahon, papanubagon. Pero problema, o sige mo. Diba? Solution-oriented dapat mga kaigsunan ng gobyerno for the Filipino to believe nga sincero sila sa ilaha mga higalang mga plano. Umayo ka lang nga, papanubagon, wa man kay gihimo din ha. So may gihimo ni mo. Ha? Nakaumol ka din ha task force nga mag-imbestiga. Naka-designate ka din ha og investigating body sa kadaghan-daghan nimo mga investigating body na pwede nimo himuon or mohulma ka og task force aron nga mutuo ang mga tao nga kumbinsido ka gyud. Nganong dili mo tinudog imbestiga? Ha? Kay basig mahadlok ang atong pangulo mga higala nga sa tumoy sa investigasyon tuwa na pod, bumirang na pod sa yahang admin. Di ba? Mubalik basig abo sa tumoy sa investigasyon aning corruption mga higala sa flood control. Ang naas tumoy dito, ang nagnisingisi niyang asawang si First Lady di ay na mao na nga hangtod lang ta din ha sa istorya. Hangtod lang ta din ha sa propaganda unsa atsyop boulevard na mo. Oh, kay mangita na po taglain. Di ba? Ilihis lang ang istorya kay kung tinodon, mga igo man sila. Mo na nga kinahanglan, ikuan-kuan lang kanabang di lang ninyo tinodon, no? Itapsing-tapsing lang nato ang issue. Kay kung tinodon, mga sunog man ta. Mao na tabo. O ani karon. So, resulta walay agi mga higala ning kuan sa to ang gobyerno. Kaning investigasyon nga ingon sa to ang presidente, wala ni. No? Wala ni mga higala. Wag gihimo. Nag-expect ang mga tao nga matanggal na si Bunuan para matagaag dala ng investigasyon? Para dili ma-cover up mga higala ang kamatuoran aning nga walang pundo na to, mga sinampangko nga proyekto mga higala. Wa man itanggas Bunuan, si Tory ang gi-relieve. Si Tory ang gitanggal sa pwesto mga kaigsunan para ma-divert ang huna-una sa mga tao ngadto kang General Tory. Makalimtan ang grabe kaskandalos nga isyo labot aning flood control. O di gyapon ni sila makalusot. Kung makalusot man mga higala, pisat gyapon. Pisat gyapon tungod kay ang mga tao nagmasid na apoy investigation, although in aid of legislation lang gihimo karon sa Senate, but the people, the Filipino people mga higala mahimong aware aning hitabuan ni tungod aning gihimo karon ni Senador Marcolita. Taw-taw balik ta malaman pipila ka baga pahinomdom. Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Alright, balik na may gala din sa ito panagkuyo. Programang Isyu sa masa pagyapon, din is 90.7 Love Radio. Alas 8:20 na. Again, good morning din na kang angi sa mahayahay tugmok. Onya, good morning po daw sa iya makaubanan si Banjob, si Muyong sa EHG Game Farm, mapagmahal, mura po dinig si Konsehal Edgar Ramos Sibuyan, mapagmahal. Ang iya pong qualification sa babae, mapagmahal. Siyempre, guwapa lang lang mamudumog-dumog nang dagwal mo ng trapo yung guwapa para lamian naunsa mampot, diba? Bitaw. Again good morning din kang Konsehal Edgar Ibuyan. Ito rin amigo, dugay na may na po magkita si Bilya na daw siya
pareho taani konsehal, mga civilian, no? Membro taani sa kuan CHDF, Civilian Home Defense Force. Tigdepensa lang diri sa ato ang balay. CHDF na. Civilian Home Defense Force. Unsay mong depensahan? Ani ang amo alang balay. Pero di ang mga higalay kuan, paminaw. Kay si Senador Bato de la Rosa, nagsulti mga higala nga naglagot man daw siya ni General Torre. Pero nibati siya mga higala o kining kuan kaluoy kuno ni General Torre kay sa iyang gidangatan mga higala mura og luoy pa siya sa iro ni Sintoy nga daog. Patay kang bata. Ito paminawan, be. Si Senador Bato de la Rosa. I have to be clear about it. Galit ako sa kanya, sa ginawa niya kay Pastor Apollo Kibuloy at kay President Duterte. Pero ngayon naawa ako sa kanya. Dahil after nung ginawa niya lahat-lahat, binigyan siya ng posisyon, tapos sinibat na rin siya. Galit ako na naawa ako sa kanya. Yung siya, I've been there. What if ako ang nandiyan, nakaupo, at sinunod ko lahat ng orders ng nagbibigay ng orders sa akin. Lahat-lahat na ginawa ko. Kahit na bordering to illegal acts, unconstitutional acts, questionable acts. Ginawa ko na lahat-lahat. Pagkatapos, ngayon tanggalin lang niyo ako ng unceremoniously. That's my opinion as former chief PNP. Ganyan yung feeling ko. But then it doesn't erase na talaga masama ang loob ko niya sa kanya, sa ginawa niya panahon pa ni Pastor Kibuloy at panahon ni President Duterte yung ginawa niya. Masama ang loob ko sa kanya. But right now, naawa ako sa kinalalagyan niya. Nadungog ninyo ang statement ni Senador Bato de la Rosa. Pero ang galit daw niya andyan pa. Pero naawa siya. Sa kinalalagyan niya ngayon. Naawa daw siya. Pero ang dako gyud din iskalipay gyud kag Senador Bato de la Rosa. No? Ngano? Tungod kay nahulga man pud siya ni General Torre mga higala. Kay ning rabas General Torre nga di gyud daw siya magmakuli nga sunod niya dakpon si Senador Bato de la Rosa. Di ba? Mo to ingon ni General Torre nga dili siya mag-alanganin nga sunod ako dakpon. Si Bato kisa pa lang naiwaran din na. Dili ko mahadlok ana ni Bato de la Rosa. Dakpon gyud daw niya mga higala. So at least no na-relieve siya mga kaigsuunan. Na-relieve si Bato de la Rosa ana nga hulga. Kaya so papadako wala naman si General Torre. No? Naa naman si General Torre mga higala karon sa gitawag nato og Task Force Water Lily. Task Force Water Lily. Siya mo'y head. Siya mo'y head karon sa Task Force Water Lily. Floating status man di Task Force Water Lily ang tawag ana nila mga kaigsuunan. So mao na siguro ni ang time nga mo concentrate na siya sa iyahang boxing career mga higala. Mao na ni ang time nga mo concentrate siya sa boxing career. Samtang sa laing bahin, si Congressman Romualdez mga bay, ato ang House Speaker aka Tambaloslos, nangakusar na po nga kani kanong mga istorya kuno against sa congressman nga nakasapi mga higala nya naay mga panawagan ngadto kang BBM nga pakanaugo na kay mao ni daghan kaayo mga palpak nga mga proyekto, mga budol-budol ra daw ni. Og ang naghimo daw ani mga higala, mga taga-dakbayan sa Davao, kamo mga taga-Davao, naminaw karon. Motuo ka mo aning statement ni Speaker Martin Romualdez? We have proof na yung mga aligasyon ninyo
na kung bakit nananawa ko dyan sa kung malapisin ko yung President Ferdinand Marcos na bukas sa pwesto. Sana mag-isip-isip muna kayo, at ilabas mo mga prueba kasi alam natin hindi totoo yung mga sinasabi ninyo. Walang katotohanan yan. Diba? Si Mr. Former President sabi na sa Bralis, na-check natin, never si President Ferdinand Marcos ay nailagay sa Bralis. Kaya hindi ko lang kung naging story ka na naman. Hindi mo na yung bubol-bubol dahil sa labaw. Dili daw tinod kay Nistolas Digong nga wa daw sa drugs watch list mga kaigsunan ang presidente. Pero gistorya ng Digong nga naapay mga moment nga nagginukdanay pa daw na dito sa US mga higala. Dito sa asa ba to? Miami ba to? Itong gimensyon ni Digong kaniadto. Urbida. Apa utang na sa mga tao? Anong dili man ka magpa-hair follicle drug test? O si Claire Castro pa'y pangutan o ni mo mga higala, that is unconstitutional. Ingon si Robin Padilla, maghimo ko balaod. Aron mahimo na siyang legal ng drug test. Gikas presidente pa ingos barangay tanod. Ingon na po si Castro, that is unconstitutional. Puro ka lang unconstitutional. So may nagka-unconstitutional anak. That is pure mechanical. Wala din high involvement. Sa kunang na-mention kagaapon ang mental faculty. Aron nga mahimo siyang kining incriminating against the person. Di ba? Well, walay balaod mga higala para sa presidente alang sa kining compulsory drug test. Remember, public office is public trust. Di ba? Sige kag kausa krusada. Sige kag balandra ng programa batok sa illegal nga droga. Ikaw mismo di ka magpa-drug test. Asa na ito ibutang ron din ang trust and confidence? Asa na ito ibutang din ang public trust? Di ba wala? And loss of trust and confidence mga higala is one of the ground para sa impeachment. That is an impeachable offense. Loss of trust and confidence. So, kana mo dapat hinuglugan aning spokesperson sa Malacañang mga higala nga si si Castro. Samtang sa laing bahin, nagbahag mga higala karon si Senate President Chis Escudero. Nga kaning mga kontraktor nga naghimo mga higala kuno og mga alibay, dili makatambong sa Senate inquiry ni Senador Marcolita mga higala. Palutsan kuno og orden di aresto. Ipa-aresto kada may mga kontraktor. Parehaan ni mga higalang kaning construction ni Saldico. Niingon nga, nigawas daw, ambot. Gikuan siguro, gihiklin siguro ang mga account dito, giplastar siguro para di masilip. Mao nigawas. Naiuban na nga sakit, naiuban na family affair. So, niingon si Chis Escudero, pag ayaw niyong sundin ang subpina ng Senado para sa investigasyon tungkol sa palpak na flood control projects, magpapalabas kami ng warrant of arrest to cite you in contempt. So, mapriso mo walay piyansa-piyansa. Kinakailangan bigyang linaw nila itong bagay na ito at kung hindi nga nila susundin ang sabina ng Senado, ang susunod na doon ay arrest warrant na hindi ako mag-aatubiling pirmahan kung hindi sila pupunta at magpapakita dito sa patawag ng Senado. So, mo na yung statement ni Chis Escudero. Hindi ako mag-aatubiling pirmahan ang arrest warrant kung hindi sila magpapakita dito. So, kamong mga mga involved aning flood control controversy, bantay-bantay mo rin. Okay, basig arrest warrant na. Maoy mo sundo sa inyo din na. Ang problema, ni Iris Marcolita, basta mapamatudan nga kanang gipalit anang 40 ka mga luxury car ni Sara Diskaya. Kwarta na sa gikan anang flood control nga mga proyekto nga palpak hutdo nagsarap sa Senado ng iyahang luxury car. Useless ang iyaha mga higalang pa-feature kang Julius Baba o kang Corina Sanchez.
pa-feature pa niya nga daghan siyang sakyanan from rags to riches. Kuyaw ang iyang paningkamutan, kuyaw ang iyang connection. Human, maora di ay mga higalay naglubong sa iyaha ngadto sa kalautan. Sometimes, haka na mga na, careful ka. Sobra rata ka showy ba? Sobra rata ka showy mga higala. Muna ingon sa mga katiguangan, gaba! Sobra ka bugira. Now, dirita sa isyu aning giingon ni Bunuan. Balikan ta ni si Bunuan kay ganahan kay kuha ning Bunuan labi na magtan-aw ani iya may galang dagway ka. Ganahan kay kung Bunuan. Kaning giingon niya nga isolated. Kaning mga ghost project dili ni isolated secretary. Because ang isolated usually done through accidents or ignorantog negligence. It can never be a premeditated act. Pero kaning imuhang giingon nga ghost project, this is a premeditated act. How can it be an accident? Nga nag-report nga walay project pero nag-report ka nga naay project na human. Ang budget na gamit. Pausa nimo ma-justify nga this is an isolated. Nga this is a premeditated. Giplano ninyo o giplano ninyo nga dili gyud humanon kay gusto ninyo ang budget para anang proyekto inyong kwartahon mga panuwak mong dagko. Diba? This is a premeditated act. It can never be an isolated because this is a premeditated act. To my mind. Just to my malicious mind. Malicious mind. Pero kanya kung malicious mind, daghang nakabenepisyoan eh. So, dili pwede nimo ma-justify nga, that is just an isolated case. Isolated. Na permanente na, gikan 2022, paingaw 2025. Maura gyapon nga style, isolated. Isolated, panagsara, na itabo, done through negligence or imprudence or accidents. But, this case mga higala, consistent, giplano, premeditated. So how can it be isolated? Para lang ma-excuse, para lang matawag na to na term na may galang issue kanang muminor siya ba ang issue. Para lang muminor ang issue ingno mga higala og isolated nga panghitabo. Pagka bright ning Bunuan, bright mga higala nga bugo, bright nga bugo. Bright nga bugo nga engineer. Tama gina, mayroon yung kamo plano. Ang imong plano, puro palpak. Diba? May buntag din na kang lalay. Lalay Salon. O mga Uruyan family des may puan. Si Paul o si Bikbik din sa Papa Paul's Bulkachong. Bulkachong, di man na Bulkachong. Bulkachoy. Wapa kayong mga angels. Sige, gibirig-birigan ang mga PG driver din. May buntag ninyong tanan. So, kanang ingon niya nga isolated, panagsara, na disgrasya ra, wala na mga higalay kamatuoran because premeditated ni. Giplano gyud ni nila nga dili tiwason kay ang pundo ilaha mga higalang idlumon. Kanang makauyab ka og kanang servidora din taxi driver ka, PG driver, makauyab ka og servidora din nga batanon. Kana isolated. Unsa may isolated yon? Ang isolated din kana dili nang makauyab. No? Dili pod nang nahigugma ka o sa imong gibati din Ang isolated din nga ang imong nauyab batanon. Kay kasagaran taxi driver o mga PUG driver ang mauyab mga higala
wala na yung mga ngipon. Basta muhatag lagpakapin sabaw sa ilaha ng uyabon. Logi ang tag-iyas karinderya kay nahurot ang sabaw walay income. Kaya gihatag sa iyang serbidura ngadto sa driver sa POJ o sa taxi. Nga nag-iring-iring sa iya. Ang sinabaw, nahimo na ang dagwag pinirito. Wa na'y sabaw mga kaigsunan. Mao na. Mao na'y isolated. Pero kani mga higalang, mga ghost project, mga palpag na project, nga gituyo, giplano, na ang mga higalay scheme, na ay kining template sa corruption, isolated na. Naamoy template ang inyuhang corruption din na o saon pagpalusot. Isolated. That is premeditated. It can never be an isolated. Any premeditated act can never be an isolated case. O na'y klaro din hang istorya. Ha? Ayaw na tag-atik-atika bunuan. Hawa na din na. Aron nga, masugda na ni Bongbong Marcos ang investigasyon, ha? Kasi hadlok lang yun si Presidente Semo, ha? Mo nang hangtod karon puro lang istorya. Wa pasugdi ang investigasyon. Kaya na Pilipino nagpabot. Ha? Kaya kaning investigasyon sa Senado, in aid of legislation lang man eh. Dili man ni prosecution mga igala. Oh. So dapat, mawawa na sa bunuan din na. Ikuyog na ang imuhang mga ubang opisyal din hang kuwap. Porbida kabunuan. Ask them to tender a revocable resignation or courtesy resignation. Ulaw na kayo. Ulaw na kaayo ng inyuhang departamento din ng DPWS nga na putos o korupsyon in town. Dagko pa kayo mong sildo, wa pa mo makuntinto, nangurakot pa mo, ipalamoy sa inyuhang pamilya, wa mo maulaw, di mo mahadlok o gaba, naunsa ng taon mo eh. Ha? Sara mo, gipang aning-aning na mo din na. Di mo mahadlok o gaba? Kanang gaba dyan, naaranas buko-bukos buktot, di mo mahadlok ka na. Ka mo. Di man dyan mo mahadlok na o gaba. No? Pero, for the sake of delicadeza, because your department is in a situation, mga igala, nga very scandalous, dapat mangluwat mo din sa inyong katungdan. Jonel Palar, good morning na JC Bahinting. Attendance lang. Late na ka-tune in. Lamat kayo. So, mauna mga higala ang dakong problema din na. Kay hangtod karon ang mga kurap nga taga-DP mga higala, ni gamot pagyapon niya, perting tapyot mga higala, wag yun mangluwat sa katungdanan. Tuwa na usa, na-entrap nila bisti dito. Taon-taon, balik taon man lamang pipila ka mga pahinom daw. Issue sa masa! Issue sa masa! Issue sa masa! Gibayan ni government service na. Onya only this time, wa makapabor siya, mo ning iyang gibatikos ang administrasyon po ni Marcos. Akong bot pasabot, dili tanang nagbatikos sa administrasyon, present administration pro Duterte. Mo na ako lang bot pasabot.
Kay naay mga nagbatikos karon sa administrasyon nga naapoy kaugalingon mga higalang agenda. Di ba? Nagsakay-sakay lang. Parehaning Tito Soto ni Lacson, wata kabalugon sa mga agenda ni. Mudula-dula mga higala. Mubatikos masahay sa mga Duterte, mubatikos sa administrasyon, wata kabalo ugon sa mga agenda ni nila. Maupod ni si Magalong. Daw taong nagtuwad mga higala murag sigbin. Lubot lay nakita, gitaguan ang ulo. Muna, yung sa ay kumpiyansa. Tanaw, kisay kauban nila sa picture ni Magalong. Di ba? Si Lini Robredo o si Bam Aquino. Kinsa man ni sila. Di ba? Mga dilawan man ni. Nga nakigkumbuya sa mga pinklawan ni Laila de Lima. Man ni, grupo nga nung tamis man kayo pahiyom na si Magalong. Pero nga ito pangutanay, kanus ani, basig dugay na kayo niya, itong una pa ni, or nangampanya si Bam Aquino, pagkasenador, itong last May election, niadto nga dukang Magalong. Pero, ang istorya diri, ayaw lang kumpiyansa kang Magalong. Kay buraron si Magalong og sigbin, nagtuwad. Lubot lay di pakita, ang ulo wala. Lubot lay di pakita, ang ulo mga higala, wala di pakita ni Magalong. Ug unsa gyoy iyahang kinatibuk ang plano for questioning the present administration. It doesn't mean nga pro Duterte siya, pro Sara na ni siya, kaya iyang gibatikos ang administrasyon. It could be, na siya mga higala po'y pinasahi nga agenda mga higala sa iyahang mga pagbatikos karon sa present administration. And some supporters of Sara Duterte nagsuspitsa sa iyaha mga higala. Ato ni unya nga balikan, human lamang pipila ka mga pahinomdom. Siguraduhin malinis ang tubig sa bahay para masigurong walang itong dalang sakit tulad ng kolera. Ito ang mga pwedeng gawin. Pakuluin ang tubig ng 2 minuto para patayin ang mikrobyo. Takpan at hayaan lumamig, saka isalin sa malinis na lalagyan. O maglagay ng tabletang chlorine sa tubig at sundin ang tamang paggamit nito. Pwedeng magkaroon ng amoy o lasang kemikal ang tubig pero malinis pa rin ito at ligtas inumin. Inumin ligtas, tayo ang lunas. Isang paalala mula sa Department of Health. Ganito ang mangyayari sa iyo kung hindi ka naka-helmet. Ganyan din mababasag ang ulo mo. Nitong Marso, may naitalang 5,010 na kaso ng road traffic injuries. Karamihan dito ay motorsiklo na may 3,649 na insidente o 72.8% ng kabuuang bilang. Sa 3,649 na motorcycle riders, 277 lamang o 7.6% ang nakasuot ng helmet sa oras ng insidente. 3,372 o 92.4% naman ang walang suot na helmet. Alam nyo ba, ang tamang pagsusuot ng DTI-approved helmet ay nakababawas ng 6 na beses ng Isyu sa Masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa. Memorize yan? Basic! Love Radio! Alright, balik na may gala din sa Palagkuyog sa programang Issue sa Masa sa 90.7 Love Radio. 50 minutos na, humanang alas 8 sa buntag. Ibawason tayo may gala oras sa tuwag panagbanuban sa kahanginan karong adlaw ako sa Blion Adlaw mga ikalang Miyerkules. Pizza 27 ng bulan sa Agosto 2025. Upat na lang kadlaw, bare month na, Setyembre na mga kaigsunan. Tugtog na pod ang kanta ni Lolo Marichan. Alright. Deritahan ng istorya karon, no? Nga ang atuang pangulo dili gyud mga higala di ay matinud-anon.
walay sinseridad sa iyahang istorya nga imbestigahon, papanubagon kaning mga tao nga opisyales sa gobyerno nga nalambigit aning pagkamkam aning pundo mga higala sa flood control. No? Una, sa ako nang nisgutan, wala siya mga higalay gimension nga ahensya to take charge for the investigation. Second, nainomdom mo? Giumol mga higala si kanhi Pangulong Digong nga PACC, PAC, Presidential Anti-Corruption Commission, to see to it nga mapanubag ang mga corrupt public officials. Unsay gihimo ni Pangulong Bongbong Marcos, iya mga higalang gibungkag. Walay valid may galang rason. Dili man dako kayo ang expenses anang opisinahan na. Para mo yun ka nga, dako kayo nag-expenses, ato nang kanon kay ato ang isweldos mga tao din na, arkila sa opisina, atong idungal sa flood control project na to para wanay ba? Gamay na kay budget. Pero gibuwag niya mga higala intentionally so that their activity of corruption mga higala dili maimbestigahan. Kaya siya pa may mag-imbestiga, wala naman ang PACC kay gibungkag naman sa itong presidente. So di na palang daan, nagduda na ang mga Pilipino. Nga there is really an intention mga higala for a big, malawakang corruption activity ubos sa iyang administrasyon. Gibungkag no? Ang PACC, Presidential Anti-Corruption Commission mga higala. Wala may saktong rason nganong bungkago na nimo. It will help the other investigating agency. They conform a parallel investigation mga higala towards certain cases, especially involving mga public funds. Kani karon, nibutho ni may galang flood control, pero sa may gihimos presidente, gibungkag niya mga kaigsunan. Una nagduda ang mga Pilipino na plano nga mangawkaw gyud ang Marcos administration. Di ba? May imbestigahan, nag-apil ang PACC. Tatawag na sa Senado kung sa inyo ang gihimo. So, gibungkag. Onya karon wala gyud gidesignate nga ahensya nga mag-imbestiga. Puro lang tanan mga higala istorya. May bawaan ba na nato? Nagkinsa ginang nakasapi anak, kinsa na dapat masilutan kung puro rata istorya. Dapat na ay overt acts nga himuon ang presidente, leading to investigation that shall determine to those who are involved ani mga higalang very scandalous government transaction. Grabe ka skandaloso ni. Billion, 545 billion flood control project mga higala. Kahuman, puro palpak ang uban. Bisag usa ka halublak, wala. Usa pa may gilumluman din ang bunuan anang DPWH. Masig na pa siguro na iwa makulikta mga higalang komisyon gikan sa mga kontraktor o congressman. Mao na di pa muhawa din ang mga higala. Muna di pa muhawa. Kay naa pa mga higala di paabot. Ay na lang to, pamalit niyag tablitas mga kaigsuonan. Pamalit na lang to niyag tablitas. Perting mauta, perting usunuga, hasta mo mga apo aning trabaho, aning apil damay. Ilaliman ka, anak. Klaro ka ay mga higalang na ay mga binuang pagkahuman, ikaw, imbis muluwat kas katungdanan along tagaagdalan ang investigasyon, kapituko. Kapituko, bunuan mga higala. Ay, nako. Karon, imbis sibunuan ang tanggalon mga kaigsuunan. Imbis sibunuan mao'y tanggalon sa kini nga presidente, ang gitanggal si General Torre. Wa man puta mo ingon nga di dapat tanggal si General Torre kay wa man gyud na mahigala, pero sa iyang gipakita nga
He is a good soldier para ani nga administrasyon nga bisag unsay imuhang isugo, ipapaghot, ipapaak himuon ni General Torre. Murag kaingon kang, oy, nindot ni, kay mutuman gyud bisag unsay ato ang isugo. Pero problema mga kaigsunan, ang gitangga si Torre, si Bunuan na amang gihapon. Nagsige pagpamakak, ingon pa mga igalag, isolated crime sa imuhang kagaran, isolated case. Kasi naka-isolated, anak. Pabalik-balik naman ang inyong template sa corruption din na sa DP. Ha? Nakabaw na lang mo kinsay muhatag, kinsay tagaan, pilay kungkuhon anang budget ng kwarta din na. Ma'am Eva Tortongson, good morning din na. Oh. Kabalo naman mo, unsay linyada din na. Moingong kakarog isolated. That is premeditated crime, kanang corruption. Premeditated. It can never be an isolated. Ako, mao dyan nga ako ang baruganan mga igala. Ayaw na tag-istoryahin nga, aksidente ra ng inyuhang nakurakot. Aksidente ra ng pagkagubaan ng flood control project. Aksidente ra ng wa mo'y gihimo ng proyekto niya. Kauman, na-report ninyo nga naa. Aksidente na. Pagkahungog mga higala nga opisyal. Wala makaingon ta masahay. Makaduda ta ba nga giango-ango naman siguro ni si Bunuan. Maayong mo Bunuan, pangguruyo na tanan niya mga kurap niya nga mga subordinates. Oh, pangguruyo na niya. Adto sila Japan. Adto sa Japan. Kauman. Maghikot sila og PC. Maglinya sila dito atong bag-o gani katong unsa ni? Kato ganing 4-story dito nga seawall nga gimo sa mga hapon pang kuan sa tsunami, pang prevent sa tsunami. Dito sila sa ibabaw, kamandungan sila ambak. Muna'y dapat himuon ni Bunuan. Yan ang pangguruyon, kanang iyahang mga kurap din nga mga district engineer o mga director niyang kurap. Dalaon niya dito sa Japan. Ambak sila itong seawall ditong gihimo sa mga hapon. Para matapos na ng tanan nila. Dito mo, magkapitoko mo dito. Itong seawall dito sa hapon nga, upat ka story nga building ang gitaskon. Tubangas dagat. Masig dito, makita na ninyo ang inyuhang konsensya. Kay dire, burag, wag yun mo'y konsensya. Wag yun mo'y konsensya, mga panuwaka mo. Wag mo'y kalainan, mga kontraktor din o mga congressman nga inyuhang kakunayban sana din ang korupsyon sa flood control. Oy, wag naman tayo oras mga bay. Pasa ko ning riluha. Isdan ta ning riluha. Asog mo toyok. Nita ko katong rilong di mo toyok katong digital kay basig hinay ang oras ato. Daghan tag istoryang mahimo. Abalolo ta magala mabulag-bulag karabuntaga tuwa na pulong pamalandong mga bay. Patagan og bili kanunay ang muabot nga kahigayunan tungod kay ang oportunidad moduol kanato makausal lamang. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ako yung alagad bata-bata June Person. Manamilit na sabngana kaninyo ng adlaw may gala nga Miyerkules, Agosto 27, 2025. Salamat, may buntag, and keep safe always, magabay! Isyu sa masa. Isyu sa masa. Pagtuki sa mga nag-unang isyu sa katilingban. Isyu sa katilingban. Pagklaro sa mga nag-unang hisgutanan. Sa masang katauhan. Magbalanse. Sa matag interes. Sa ngalan sa kaangayan sa tanan. Isyu sa masa. Uban ni June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio.